pilapil wala nit paglay indikador pututan kita nit paglay dala pa yung kiligid pilapil dala ba niya boy pilapil kung laba ko mo no nauno o yagi nawe taralum oh tiya ba ni popcorn oh lelireg subuta ay aralum galayra ganin leraglan ya agi lagi rap makul-kul na sudalin agi sige balik doon putik ulit bukid gigi nalilirag subutak lumulubog yung butak ko putik grabe pilapil last month dito ako nadulas buti na lang patapos na ako noon dito baka muulit hindi opya man yung popcorn may pututan sintro Luis Austria dito na pa sa jara punta na tayo doon sa mandarlong mana tulaya arawin akaran malawa lakaran blues nag-uumpisa na silang mag-harvest palay pagka January pwede na yung motor ganda sibugkan ya salamat layo-layo lang lakaran to 10 minutes siguro ya tulay kawayan tulay
Medyo marupok na, doble-doble na, triple-triple. May dinalami ko na nagkaroon na. May lang kumpasan. Iman raw daw yan. Arawin akara. Malawa. Malawa na yan. Sakop ng Malawa. Lingayen. Pero ito no. Dito nilagay ito. Metro. Binmali. Ito ng bahay niya. $12.32,449. Imanimay lang ko no. Raw daw yun eh. Alam minutes eh. 5 minutes lang niya. Raw ini may lang ko eh. 15 minutes siguro akaran. Malawa. Wow, pidalan amo jay. Balang aron mga pidalan siya. Ate bala ulit dalan siya ini.
tuloy ka. Ang pating. Anong gabod mo na yun? Tulagyan ko. Pero puta bakod. Sana trespassing. Mandarlong. Excuse me. Nati mo may dug. Kaya ata doon nakalabaw. Hindi. Pumala yung buntot niya.
Lagi pilapil tayo ulit. Tayo. Diretso lang. Lumili yung pilapil, oh. Uy. Ito na sana, dumiretso na sana ako doon, ah. Na lang. Tayo. Doon. Sa gilid ng ilog tayo dumaan. Linggis ka. Gusto na daw, ah. Doon pa pupunta natin, oh. Bahay na yun. Yun na lang, di masyadong mainit ang panahon. Mag alas 10 pa lang. Tatapos ako 12. Around kulang-kulang 70 consumers. Ilang oras. Saan ako galing, eh? Doon pa. Sa poste nyo na, no? Yung sa may backhoe. Ayun. Ay, salamat. Karating din. Oh, yeah. Malawa.
Account number. Ewan ko, 890 ata to. Ay, 850 pala. Account number 850. Layo. Lakad. Tapos na tayo dito sa 850. Ito naman tayo. Yan, nalulubat. Puputang mo. Puputang susulpon. Okay, nanilamon.